Nahulikam ang rambol ng ilang kalalakihan sa Iloilo City. Nakatutok si John Sala ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Nahulikam ang nangyaring away ng mga kalalakihan sa labas ng isang bar sa Smallville Complex sa Mandurriao, Iloilo City. Makikita ang suntukan ng ilang lalaki habang maraming nanonood sa gilid ng kalsada. Ayon sa Mandurriao Police, sa loob pa lang ng bar ay meron ng alitan sa pagitan ng dalawang grupo, kaya sila pinalabas. Duwa ka involvado nga grupo, ginpagwa nila para nga hindi na maka-damage or maka-create sang disturbance within dra sa sulod sang ilang bar. Nagaling di tungod siguro sa nakainom na ang duwa ka grupo, wala ginapunggan. Tinututukan ngayon ng Task Force on Morals and Values Formation ng Iloilo City LGU ang nangyari. Plano nitong makipag-ugnayan sa management ng bar. Gusto naman kuwagin ang side, ang bahin, isang isemento. Kami ara silang agin hatag ng mga commitment sa kanila trenyas. Sinubukan ng GMA Regional TV 1 Western Visayas na makuhanan ng pahayag ang mga may-ari ng bar, pero wala ito nang pinuntahan ng news team. Matatandaang may nilagdaang Memorandum of Undertakings ang mga may-ari ng bar sa Iloilo City LGU para tiyakin na gagawa sila ng mga hakbang para maiwasan ang mga gulo bago sila muling pahintulutan na magbenta ng inumin kahit lampas na ng hating gabi. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, John Sala, nagbabalita para sa GMA Integrated News.